Okay, so as of now, 23 pa lang tayo dito. Paki-chat naman yung iba classmates nyo, sabihin join na sila. Okay, so let's start. Good afternoon, class. So again, ako ulit si Ma'am Ina. Ayan, so as of now, 23 pa lang tayo dito sa room. And may request na paki-open nyo yung mga cam. Uunahin ko na yung documentation, but then mamaya mag-check ako ng attendance ulit at the end of the meeting. Na-screenshot ko yung mga names nyo. Pero sa ngayon, please open your cam for our documentation. Open your cam. May naka-close pa rin. May hindi pa rin naka-open. Okay, open. Huwag na kayo magpulbo. Carry lang yan. Good afternoon. Ayan. So, smile kayo ha. Ayan, 1. Smile kayo dyan. Okay, 1, 2, 3.
Yan, wait lang ah. Okay, isa pa. And 1, 2, 3. Yan, thank you. Pero mamaya mag-check ako ng attendance. I'll screenshot your names later after the meeting. Okay, so let's start. Ayan, so again, tatlong sections ulit kayo dito. Pinagsama-sama ko ulit kayo. BSIT 1C, 1H, and 1I. So may BSIT 1C ba dito? Yes, ma'am. BSIT 1C po. BSIT 1C, 1H. Yes po, ma'am. 1C, ma'am, 1C. Okay, 1C. 1H. Do we have BSIT 1H here? Ma'am, 1H, ma'am. Okay, meron tayong 1H. 1I. May 1I ba? Okay, walang 1I. Okay, so let's start our lesson, which is lesson 1. Actually, yung lecture and yung PDF version ay na-upload ko na sa Google Classroom. Kindly download it. And nag-upload na rin ako ng assessment doon. Pwede nyo na siyang sagutan. Okay. Kahapon ko siya in-upload. Then may idadagdag ako later on na activity after the discussion. Okay. Kita ba yung screen ko? Hindi, ma'am, hindi. Hindi pa. Ayan, kita. Yes, ma'am. Kita na po. Okay, kita na. Okay, so let's start with the Java Applet basics. No, so hindi na tayo dun sa dating pinag-aralan natin before na basic Java application. We're now on Java Applet. So ano nga ba itong Java Applet? So ano ba yung difference niya dun sa previous na ginagamit natin? No? Sa previous na pinaprogram natin. Okay, so ito yung mga topics na nakapaloob dun sa ating lesson 1. What is Java Applet? How Applet and applications are different. So ano nga bang pinagkaiba niya sa common applications na alam natin? And how do we create applet? Using JCreator, including applet on a web page, and using the applet tags. So, learning outcomes natin at the end of the lesson, students should be able to assess the understanding on the basic and complex knowledge about previous lesson on Java programming. So, syempre, kailangan natin i-recall yung mga na-tackle nyo before, na pag-aralan natin before sa Java programming, no, bago tayo mag-proceed dun sa computer programming 2. And construct simple applets and familiarize with different methods. So, Java Applet Basics. So what is an applet? So applet is a small program that is designed to be embedded in a web page. So siya ay small program na kinakode natin using Java programming na pwede natin i-embed or pwede natin include sa web page or website. And you can use an applet to draw graphics on the screen. So before, ginagamit natin yung nagko-code tayo sa Java na to display text, to display outputs na pure text lang. So, in using Applet, no, kaya na natin makapag-drawing ng graphics. What do you mean by graphics? Pwede tayo mag-drawing ng shapes, pwede tayo mag-drawing ng lines, and pwede natin paggalawin yung mga shapes and lines na yun using animation. No, so, isa yun sa mga feature ng Java, no, na ay di-discuss natin later on. So, paano ba tayo makakapag-drawing? Paano ba tayo makakapagpagalaw ng mga shapes? Paano tayo makakapaglagay ng animations?
So applets are written in Java programming language. So what is their difference? Ano bang pinagkaiba nitong Java applet sa ibang applications na pinag-aralan natin before? Okay, so applets are not applications. So bakit hindi siya application? So ang application kasi ay yun yung mga program na kaya niyang mag-run ng sarili niya. Na hindi mo siya kailangan i-embed sa kahit anong program, kahit anong web page para lang siya gumana. Ang applet kasi is different. Ang applet ay gagana lang kapag in-embed mo siya sa isang web page. So kapag hindi mo siya in-embed sa isang web page, so hindi mo makikita yung output. An applet cannot run by itself. No, it needs another program to run it. So ano yung another program? Usually, it is a web browser or a web page na. So kapag walang web page, walang web browser, so hindi natin mararan yung applet natin. Unlike application, pag in-install mo sa phone, in-install mo sa PC, hindi niya na kailangan ng ibang mga third-party apps para gumana. So Java applications are standalone Java programs that can run by just using the Java interpreter. Pagdating naman sa applet, hindi siya standalone. Kailangan niya pa ng ibang web page or browser para gumana. So a reference to an applet is embedded in a web page using a special HTML tag. So malalaman natin kung ano yung mga tags na kailangan natin gamitin, no, para makapag-run tayo ng Java applet. So when a reader using a Java-enabled browser loads a web page with an applet in it, the browser downloads that applet from a web server and executes it on a local system. Yan. So isa pang difference ng application sa applet is ang applet ay maraming restrictions. So marami kang hindi pwedeng gawin sa applet, unlike application. So ano-ano ito mga to? So applets can't read or write the reader file system. Ibig sabihin, hindi niya kayang mag-delete ng file, ng kahit anong file sa PC mo, kaya harmless si Java applet. Applets can't communicate with any network server, although embedded siya sa web page, whether it is online or offline, hindi niya kayang makapag-communicate sa network server other than had originally stored the applet to prevent the applet from attacking another system from the reader system. So, very harmless si Java applet, no? Hindi siya makaka-affect sa PC mo, sa network mo. So, applet can't run any program on a reader system. For Unix system, this includes supporting process. And applet can't load programs native to the local platform, including shared libraries such as DLLs. Yan. So, in creating applet. Now, to create an applet, you need a subclass of the class applet. So, the applet class, part of the Java applet package, provides much of the behavior your applet needs to work inside the Java-enabled browser. So, ito yung sample program natin, sample applet program sa Java using JCreator. Yan, so actually, nag-upload na rin ako ng installer ng JCreator. So, kung sino sa inyo may mga laptop or PC, pwede nyo siyang install. No? And kung may naka-install na, so meron dun na workspace for creating Java applets. So, ito yun, yung codes niya. So, isa-isahin natin itong mga codes na ito. So, in creating applet also takes strong advantage of Java's abstract windowing toolkit. So, para saan itong abstract windowing toolkit? So, ginagamit natin itong out or AWT na to provide GUI or graphical user interface, applet, and application. So, ibig sabihin, hindi lang drawings, hindi lang shapes, hindi lang lines, hindi lang animation yung pwede natin gawin sa applet. Pwede natin siyang lagyan ng GUI by adding components. So, ano-ano itong mga components na to? Pwede natin lagyan si applet ng buttons. Pwede natin lagyan si applet ng
checkbox, ng text box, pwedeng lagyan ng radio buttons, or kahit anong graphical user interface na kasama sa package ni out. No? Kaya kung mapapansin nyo, dalawa yung import natin. Now, we have import java.out. Ibig sabihin, include natin yung abstract windowing toolkit for GUI and import java.applet para naman ma-include natin yung graphics. Now, we have GUI out, and applet for graphics. Then, public class, my applet extends applet. And public void init and public void paint. Ayan. So, after ng public class, may applet extend applet. So, meron tayong dalawang bracket. So, yung bracket na to, no? Itong nasa loob ng bracket na to is considered as a class. Ayan. So, sa loob ng class, yung pinaka may applet class natin, sa loob naman nun merong methods. We have public void init and public void paint. Public void init and public void paint. But actually, 5 yung magagamit natin na methods for applet. So, ito na yung dalawa. So, ano kaya yung tatlo pang natitira? Ayan. So, ito yung pinaka-output niya. So, mamaya testing natin sa JCreator. So, 5 of the most important method in applet execution. First is initialization. Okay. So, initialization occurs when the applet is first loaded, similarly to main method in application. Actually, sa applet, wala tayong main method. No? Pero meron tayong public void init. So, it serves as the main method na katulad doon sa ginagawa natin before sa Java. So, mamaya ite-testing natin para sa inyo mga yan. First is initialization. Second is starting. The starting is different from initialization because it can happen many different times during an applet lifetime. Whereas initialization happen only once. So, pag nag-initialize kasi tayo, isang beses lang tayong mag-i-initialize. Halimbawa, before, napag-aralan natin yung for loop, di ba? One time lang tayo nag-i-initialize ng value ng isang variable. Kapag initialize natin na 0 na yon, 0 yon pag run natin ng program. Nagdadaglag lang siya or nagbabago lang yung value kapag naglo-looping na siya. Pero nagsimula siya from 0. Halimbawa, int I is equal to 0. Initialization. So, ano yung difference niya sa starting? Sa starting kasi, kapag nag-run tayo ng applet sa web page, automatic, nag-initialize siya, and automatic nag-start siya. Paano kapag nag-leave ka sa web page na yun? Halimbawa, nilipat mo ng ibang page. So, automatically, meron tayong isa na stop. Magkaugnay kasi yan, start and stop. So, kapag naglipat tayo ng ibang web page, nag-i-stop yung ating applet. Pero kapag binalik mo uli doon sa dating webpage na yun, kung saan nakalagay yung applet, mag-i-start uli siya. So, hindi lang isang beses nag-i-start yung applet, no, sa buong running time niya. Maraming beses. Depende kung nag-leave ka sa page na yun, tapos bumalik ka uli, automatic mag-i-start uli yun. Kapag nag-leave ka uli, mag-i-stop siya uli. So, magkaugnay yan start and stop. So, ano naman tong stopping? Stopping occurs when the reader leaves the page that contains the currently running applet. So, ito yung mangyayari naman kapag nag-leave ka sa page na yun. Dahil nga ang applet natin ay embedded sa web page, kapag halimbawa lumipat ka ng tab, automatic stop si applet na nag-run. Okay? So, by overriding stop, you can suspend the execution of these threads and restart them again if the applet is viewed again. So, mag-i-start lang siya kapag bumalik ka na uli sa webpage kung saan naka-embed si applet. Destroying. Ayan. So, destroying, para siyang opposite ni initialization. Destroy enables the applet to clean up after itself just before it is freed or the browser exits for
example. So, itong destroying ay kapag kinlose na natin si applet. Automatically destroyed na si applet natin. Close any open network connection and release any other running objects. And to provide cleanup behavior for your applet, override the destroy method. So, pwede nyo siyang ilagay. Pero usually, no, bihira natin magamit si destroy. So, magagamit natin dyan ay si public void init, public void start, si stop, and si paint. So, ito yung pinaka important na method na magagamit natin pagdating sa applet, si public void paint. Painting is how an applet actually draws something on the screen. Kasi dito tayo mag-start na mag-drawing. Now, it could be a text, a line, a colored background, or an image. So you override the paint method if your applet needs to have an actual appearance on the screen. Yan. So dito tayo mag-start maglagay ng line, ng square, or rectangle, or circle, or any shapes na gusto natin i-drawing sa applet natin. Ayan. So, it is sample ng Java applet. Ayan. So, nag-sample lang ako sa text. Kung dati, kapag nag-run tayo sa Java, plain lang yung text natin. Kung ano yung font ng system, yun yung ginagamit natin. Pero pagdating sa applet, no, pwede mo siyang baguhin. Pwede ka maglagay ng ibang font. Pwede mo lagyan ng kulay yung font. Pwede mo baguhin yung size ng font. So, including an applet on a web page. So, Applet is a special extension to HTML including applets in web pages. So, mamaya ite-testing natin siya. Ayan. So, mamaya makikita natin itong mga elements na to. No, ano ba itong mga code within height applet? So, yung code, dito nakalagay yung name ng class file natin, mamaya sa JCreator. Within height, pwede natin baguhin yung size ng applet natin. Kung gusto natin i-full screen yung ating applet, or maliit na screen lang, or square na screen. No? So, pwede natin baguhin yung width and height. And the text between the applet is displayed by browsers that do not understand the applet tag. Okay. So, testing natin. Kita pa ba yung screen ko? Kita pa ba? Yes, ma'am. Okay. Yes, Sabihin nyo lang ma'am. na pag masyado ako mabilis, ha? Hindi ko kasi kayo nakikita eh. Ayan. So, familiar kayo dito? JCreator, sino na nakagamit na to? Yes po, ma'am. Okay. So, ito kasi yung ginagamit natin, no, para makapag-code tayo sa Java. Ayan. So, we have file, edit. Konting review lang para ma-recall natin kung ano itsura ng JCreator. Kasi baka nakalimutan na natin. File, edit, view, project, build, run, tools, configure, window, and help. So, ito yung mga recent workspace ko. Dito tayo sa file. So, kapag mag-create tayo ng Java applet, so instead na file, ang gagamitin natin is project. Or meron tayong shortcut key na Control-Shift-N. Ayan. So, merong 5 dito. We have basic Java application, basic Java applet, empty project, basic JFC application, and servlet web application. Before, itong ginagamit natin. No, basic Java application. But this time, ito yung gagamitin natin. Na basic Java applet. Ayan. So, babaguhin natin yung location. So, it's up to you kung saan nyo ilalagay. No, as long as maayos yung mga files nyo. Kasi package to kapag merong nawalang isa or nagkulang na isang file. So, baka hindi mag-run yung ating program. Ayan, bago sa desktop. Ayan, first Java applet.
So make sure na nakaselect to, na create new workspace, and local folder system. Okay na bago yung location ko. Ayan. Then next, finish. Ayan. So actually, pag nag-open ka ng Java Applet, meron na agad yung codes na nakalagay. So pwede nyo burahin to. This is just a comment. Yan. Ito yun na yung nakalagay kanina. No? Yung import java.out. Ginagamit natin for GUI. Applet naman for yan, for Applet. Okay, graphics. Then, public class, first Java Applet extends Applet. So, automatic na yan. No? Hindi nyo na kailangan i-code yan. Hindi nyo na kailangan magpakahirap mag-code. Nandyan na yan. Then, by default, automatic, ang nakalagay dito ay welcome to Java. So, para saan itong number na to? 50 and 60. So, this is for positioning. So, we have X coordinate and Y coordinate. That's why, pinapaprepare ko kayo ng graphing paper no, para maging madali sa atin yung positioning ng mga shapes and ng text. Para alam natin kung saan ba dapat mag-appear sa screen natin, saan ba mag-appear sa screen natin yung Welcome to Java, saan ba mag-appear sa screen natin yung circle na ito-drawing natin. So dito sa Java Applet, so instead of using system out print line to display a text, gumagamit tayo ng drawstring. Drawstring. And then, sa loob ng parentheses, we have welcome to Java na pwede natin i-edit later on. And then, the position. The X coordinate and the Y coordinate. Okay, so ito yung mga methods na ginagamit natin. Public void init. This is for initialization. Ito namang public void paint is for displaying graphics. So, para sa natin gagamitin si stop and si start. So, later on, gagamitin natin siya kapag nag-create ng animation. So, sa ngayon, dito muna tayo kay public void init and public void paint. So, ano bang mag-display kapag niran ko tong program na to? Okay, so medyo mabagal si PC. Okay, so anong napapansin niyo sa output? Anyone? Anong meron sa output natin? Ano napapansin natin sa output compare dun sa mga output natin before sa Java 1? Anong difference? Anyone? Open na kayo ng speaker. Sa CMD po nagra-run yung dati. Okay, CMD. Kumbaga, dito siya nakalagay sa baba. No? Dito lang siya. Yes po, ma'am. Okay. So, ano na ngayon? Ano napapansin natin ngayon? Hmm? Anyone? Before, dito natin sa general output nakikita yung output natin pag niran. So, ngayon, meron na tayong window. Oops, nawala. So, kahit i-close ko yung JCreator, makikita niyo pa rin yung output ko. Ito siya. No? So, Applet Viewer, welcome to Java. And position niya ay 50 and 60.
So obviously, 50 yung layo niya dito, 50 pixels. Now we're talking about pixels, 50 pixels. And yung Y naman, itong pababa, 60 pixels. So 50 pixels mula sa left and 60 pixels mula sa taas pababa. Nasa yung positioning. Kaya gamit na gamit yung graphing paper later on. So bakit sinabi natin ang applet ay embedded sa web page? Wala naman tayong ginamit na web page. Dito lang tayo nag-run sa JCreator. Saan galing yung web page na yun? Okay, so dito kasi, no, sa package natin, first Java applet, meron tayong dalawang file. So we have first Java applet.java and first Java applet.htm. HTM, ito yung HTML file natin. So, dalawa yan. Hindi yan pwedeng magkahiwalay. Kasi once na nawala tong HTM, na magkaka-error tayo sa ating codes. Magkaka-error tayo sa ating program kasi hindi niya alam kung saan i-run yung kinode natin dahil hindi tayo naka-embed sa webpage. So, ano man laman nito? Okay, so we have HTML file here. So, may HTML tayo, may head, background color, which is 00 or white, center. Ito yung applet tag na tinatawag. And then, ito yung tatlong components kanina. So, we have the code, width, and height. So, dito sa code, it indicates the name of our class. So, when we say name of our class, ito na rin, yung name mismo ng ating file. Halimbawa, first Java applet.class. So, kapag nabago to, and hindi makita na HTML yung file natin sa applet, so hindi pa rin mag-run yung program natin. So, dapat magkakatugma yung mga names natin. No? If we use first Java applet.htm dito, of course, sa Java file natin is first Java applet din. Okay, so first Java applet.class, width and height. So, what do we mean by width and height? So, it talks about the width and height of our window every time na mag-run tayo ng applet. So, kanina, nag-run tayo ng applet. Yan. So, the default size is 500 by 300. So, 500 yung width. So, mas malaki siya compared sa height, which is 300. So, we're talking about pixels pa rin. So, paano pag binago natin to? Halimbawa, ginawa natin 300. Okay, so ano napansin natin sa output? Lumit yung window mo. Okay, lumiit. Lumiit yung ating applet viewer. No, kasi pareho na silang 300. 300 yung width, 300 yung heights. Although mukha siyang mahaba, kasi nga, kasama to, itong sa taas, no? But actually, when it comes to measurement, ito lang yung kasama. Itong baba ng applet. No? So, 300, 300. So, ano gusto mo malaki? 1,000. And then, 500 yung width and height natin. Okay. So, malaki na yung ating screen. Pero yung Welcome to Java, na consistent siya sa kanyang position, 50 and 60 pa rin yung kanyang coordinate. So, dalawa yung file natin. Hindi pwedeng mawala yung isa kasi hindi mag-run yung ating applet kapag may nawalang isang file. So, importante na meron tayong HTML. Naka-embed siya sa webpage. Pag nawala tong HTML na to, so hindi mag-run yung ating applet. So, what if we change the position? Halimbawa, 20. 20 yung x, no? Yung distance niya from the left side. And 10 naman yung kanyang y, yung distance mula sa taas. Okay, so dumikit siya doon na welcome to Java.
So, yung position natin ay 20 na yung x. Ibig sabihin, 20 pixels na lang yung nandito sa pagitan nito. And 10 pixels sa taas. No? So, para hindi tayo mahirapan, we will be using graphing paper or graphics coordinate system. So, yan. Konting overview lang naman tungkol sa Java Applet. So, may questions? May question kayo? None po, ma'am. Nan? Mabilis ba? Hindi naman. May question? Wala? Okay, so idugtong na natin agad yung sa lesson 2, pero konti lang. Hindi pa naman tayo magko-code. Proceed na tayo sa graphics coordinate system. Para malinaw sa atin bakit kailangan natin gumamit ng graphing paper. So, dun sa mga modular, and kayo rin, no, ang ipapapasa ko sa inyo ay hindi lang yung codes nyo, kundi pati picture ng drawing nyo sa papel. Graphing paper. No, pakipicturean, lagyan ng pangalan bago isend sa akin. So, kailangan ko kasi makita yung drawing nyo. Then, i-match ko dun sa codes nyo kung sinunod nyo nga ba talaga yun sa drawing nyo. Pati yung mga sukat, yung mga measurements. Okay, so let's proceed with topic 2. Pero hindi ko i-discuss lahat. Next time na. So proceed lang tayo muna sa graphics coordinate system. So with Java's graphics capabilities, you can draw lines, shapes, characters, and images to the screen inside your applet. And most of the graphic operation in Java are methods defined by the graphics class. So all the drawing methods have arguments representing endpoints, corners, or starting location of the object. So lahat ng shape, meron yung mga corner. Sa square, ilan ang corner ng square? So mabalik tayo sa ating geometry class. Ilan ang corner ng square? Anyone? Ma'am, 4 po. 4. Okay, 4. Meron tayong 4 na corner. So meaning 4 din ang endpoint natin sa square. How about triangle? Ilan ang corner ng triangle? Okay, so we have Tatlo po, ma'am. Kapag octagon. 8, ma'am, 8. Okay, 8. Pag decagon. Ilang kaya ang corner ng decagon? Ilang 10 po. sides din? Okay, 10. So, natatandaan pa. Okay, so paano kasi tayo makakapag-drawing sa Java? Now, we have to identify all the endpoints, yung corner, by identifying the X and Y position ng bawat points. No? Yung starting location, yung ending location, kailangan natin siya i-identify. Anong point to? Anong position nito? Para makabuo tayo ng shapes. So for example, magdodrawing tayo ng line using Applet. Ang line, merong ilang endpoint ang line? Isang line lang. Ilang endpoint meron ng line? 2 po, ma'am. Okay, 2. Magdodrawing ka lang naman ng isang guhit lang. So, meron tayong starting point and meron tayong end point. So, you have to determine the X and Y position ng starting point ng line and at the same time, yung end position yung end point ng line na yun. Kung ano yung X and Y position nun. Okay, so Java's coordinate system has the origin 0, 0 on the top left
top left corner, and positive x values are to the right, and positive y values are down. So, ibig sabihin, ayan. So, halimbawa, meron na tayong graphic paper. So, imagine niyo ang Java Applet Viewer ay isang malaking graphing paper. Ngayon, paano natin ipoposition yung mga shapes na i-drawing natin doon? So, by using graphics coordinate system. For example, we draw square. And we need to identify the x and y position of this point. And each grid ay merong value na 20 pixel. 20 pixel. O kaya 10 pixel. It's either 20 pixel or 10 pixel. It's up to you. But in this case, 1, 2, 3, 4. Okay, so base dito sa drawing natin, no, each grid ay may katumbas na 10 pixel. So, identify natin to. Sa x position, merong arrow dito. Ito yung x coordinate. No, so, habang palayo ng palayo ka dito sa point na to, ibig sabihin palaki ng palaki yung value ng x position. So, starting with 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, and so on. Sa y naman, starting ka dito sa taas. Starting from 0, pababa. So, each grid is 10 pixel. So, ibig sabihin 10, 20, 30, 40, 50, 60, and so on. So, i-identify natin itong endpoint na to. So, bakit siya naging 20, 20? So, itong first number, ito yung x-coordinate. X-coordinate. Paano naging x-coordinate to? So, starting dito, sa dulo, bibilang tayo ng, dahil dalawa yung na-occupy, dalawa yung guhit dito. So, 10, 20, 20 pixels. 20 pixels yung distance niya simula dito sa left. And sa y naman, starting dito sa taas, so bilang ulit tayo, 10, 20. 20 yung value ng y natin kasi starting dito, no, meron tayong distance na 20 pixel mula dito sa taas. So ito, paano kaya naging 60 to? Anyone? Paano naging 60? 60, 60, 60 yung x, 60 yung y. Anyone? Open lang ng mic. Ito 20, ito 60. Bakit kaya 60 na yung position nito? Itong point na to. Anyone? 60 po yung sukat niya sa ano, ma'am? Sa papuntang Y po. Tsaka 60 din po papuntang X. Ganun po ba, ma'am? Okay. Okay. Sige. 60 mula sa dito. 60 mula dito. Tama ba? Yes po, ma'am. Okay. So, bilangan natin kung 60 nga siya. So, starting dito, 0 to eh. Okay? So, bilang tayo ng tagta 10. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, tama. No? So, ibig sabihin, 60 yung yung x coordinate natin. Kapag y, pababa ang y, start tayo dito sa taas. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60. So, 60 din yung ating y. So, nakuha natin yung x coordinate ng point na to. 60 yung x, 60 din yung y. So, basta palagi nilang tandaan, yung x ay palaging horizontal. What do you mean by horizontal? Pahalang. No? Papunta palagi doon. Kapag y, pababa. No, vertical, pababa. So, test pa tayo na iba example. Yan. So, for example, I have
wrapping paper. So, meron tayong grid. So, para hindi kayo mahirapan, every time na mag-drawing kayo, lagyan nyo ng value bawat guhit. So, it's up to you kung gagawin nyo siyang 20 pixel per grid or 10 pixel per grid or 50 pixel per grid. So, pag 50, automatic, bawat grid niyan, 50, 100, 150, 200, 250, 300, and so on. So, in my case, 20 pixel each grid. And same with y coordinates sa pababa. No, I use 20 pixel. So, kapag 20 pixel dito kayo sa taas, ganun din sa baba para square pa rin, no, balance. So, 20, 40, 60, 80, 100, and so on. So, what if nag-drawing ako ng square? Nag-drawing din ako ng bilog. And I draw line. And triangle. Then, naalamin natin yung endpoint ng bawat shapes na ito. For example, this one. Anyone, what is the x and y position of this point? What is the value of x and what is the value of y? Ito na naman tayo sa math. Anyone? 80 po, ma'am, yung value ng Ano yung x? 80 yung value ng by ng ano x po, or ng by y? ng x po, ma'am. Okay. Tapos 80 yung 120 value po ng yung x. 120 po yung y, ma'am. 120 yung... Okay, very good. Tingnan natin. Okay, so 80 yung value ng x and 120 yung y. So, paano nangyari? So, kasi starting tayo from 0, di ba? Yes, And ma'am. then, naalamin natin itong point. So, itong distance nito, bibilangin natin kung ilang pixel yung layo niya from the origin. So, ang gamit natin ay 20 pixel. So, automatic 20, 40, 60, 80. So, tama tayo ng x position natin ay 80. How about y? Starting ulit tayo from the origin, 0. So, bilang ulit tayo ng tag 20 pixel. 20, 40, 60, 80, 100, and 120. So, kaya natin nakuha yung 80 and 120. Okay, maliwanag? Maliwanag ba? Okay. So, itong point naman na to. Ito kaya. Oops. Ito kaya. Anyone? Babae naman? Girls? Ano kaya x position and y position nito? Yes? Yung x ko 88 po. 80 po yung value niya and 180 po y. 180 ang y. Okay, let's check. Okay, very Y good. po. Y 180. Okay, nasusundan niya na. How about this one? Open lang kayo ng mic. Ano kaya position nito? Anong coordinates nito? 20 by 180 po, ma'am. Okay, 20 by 180. 180. Okay, very good. So, madali lang siya, no? Una nyo lang titingnan palagi ito. Next is tong pababa. And this one. 180 ba? Ay, 120 by 20, ma'am. 20 by 120 120. by 20. Okay, the answer is 20 by 120. So, tama yung sagot kanina noon na nagkabaligtaran lang. So, palagi natin unang titingnan yung x muna bago y. No? X muna bago y. Okay, so how about this? How can we measure the width of this circle?
Ilang pixel kaya itong circle na ito? Yung width niya. Yung diameter. Ma'am, 100 po, ma'am. 100? Bakit 100? Bakit kaya 100? Lima yung grid na. Okay, Lima lima po yung yung occupy. ma'am. Okay, lima yung na-occupy natin na grid. So, dahil ang counting natin ay 20 pixel, so start dito, 20, 40, 60, 80, 100. So, the width is 100 pixels. Okay. So, how about the origin position naman ng circle? Itong intersection ng guhit natin. Intersection ng guhit. Yung point na yan. Ano kaya ang coordinates niyan? Anong x-coordinate and y-coordinates niyan? 40 by 60 na. Yes? 140 by 140 by 60, ma'am. Okay. 140 by 60. Okay, madali na lang. Susundan na nila. How about this line? Ito kaya yung line na to. So, hindi ko na sinulat lahat. Pero try na natin yung bilang na lang. 260 by 20, ma'am. Hmm? 60 by 20. Ilan? Bilangin nyo. Bilangin nyo. 260 po, ma'am. Tama po, ma'am. 260 yung x. How about y? 20 po. 20 lang po, ma'am. Okay, 20. So, let's see. Okay, 260 by 20. And this line? 360 by 120. 360 by 120. Okay, so 180, 200, 20, 40, 60, 80, 300, 20, 40, 60. Okay, 360 nga by 120. Okay, 1 na natin yung line. How about this one? Let's proceed with triangle. 220 by 200 po, ma'am. 220 by 200. Okay, very 200. good. 20. 280 by 180, 200. 280 by 200. So, check. 200. Okay, 280 by 200. How about this one? Alanganin. Hindi siya 250 by sumakto sa 150, intersection. ma'am. Pero nagdalawa isip pa kayo ah. Okay, so kapag alanganin, pero sure naman kayo na nasa gitna, 230 by 150, ma'am. 250 by 150, ma'am. okay. 250 by 150. Okay, so actually, kayo hindi naman magdodrawing ng mga shapes na i-code nyo. So, tansyahin nyo na lang na kapag hindi siya sumakto sa intersection, make sure na sa kalahati siya. No? Nasa kalahati. So, ibig sabihin, ang kalahati ng 20 pixel ay 10 pixel. So, ang nasa pagitan ng 140 at 160 ay 150. Tama? And same with 250. No, nasa pagitan siya ng 240 at 260, kalahati niya ay 250. Ayan. So, malino na tayo sa drawing, sa graphics coordinate system. So, tsaka na ito. So, actually, ito yung mga pag-aaralan natin. How to draw lines, rectangles, rounded circle, 3D rectangle, polygon, ovals, arcs, and sample ng codes natin. How to draw, how to display text, fonts, and colors. Pero sa next meeting na yan, kasi i-code natin yan. No? Hindi lang siya basta drawing sa graphing paper. So, any questions? May tanong? May tanong kayo? Okay, tahimik. No, ma'am.
Wala na. Malinaw tayo sa drawing, ha? Okay, by the next meeting, no, pwede kayong magdala ng sarili nyong graphing paper, no, para masundan nyo ako. Magda-drawing tayo. Ayan, so yun lang naman. Happy lang siya. So next meeting na yung codings natin. Ayan, so may questions? Wala? None po. Okay, none. Okay, so may in-upload na ako. Again, ulitin ko, may in-upload na ako na lecture, yung kanina, lesson 1 and lesson 2 sa Google Classroom. And may in-upload na rin ako assessment. So, pwede nyo nang sagutan. And later on, after the meeting, may i-upload ulit akong activities. Ma'am, kailan lang pa nun, ma'am? Yung assessment ay next week. Yung assessment ay next week. Yung ibang activity, ma'am? Yung iba activity, hindi ko pa nalalagyan ng deadline. Okay po, sige po. Okay. So, yun lang naman. So, wala nang questions. Okay, I'll check your attendance. Screenshot ko yung Si mga names. Jaycon niya, tama may questions, Jaycon? Sina? Si Jaycon po. May question po yata si Jaycon. Ano na? Anong question? Wala po. Oh, wala naman eh. Wait na, screenshot ko yung mga names nyo. Okay, so ganun pa rin. Next meeting. Same day, same time. Thursday, 3 p.m. So, ang i-discuss ko na ay yung lesson 2. Codings na tayo. So, pag may mga additional question kayo, sa GC na lang. Paki-send na lang. Ayan, so if wala nang tanong, so thank you sa mga umattend. So yun lang, you may now leave the class. Goodbye. Bye. Bye, Goodbye. Goodbye. Bye po, Bye, ma'am. Thank you po. I love Bye, you. ma'am. Goodbye. I-upload ko rin to, recorded na to. Okay naman. Take care, ma'am. Okay, goodbye.